Secretary Judy Tegiwalo, and the other members of the Cabinet, Secretary Villar and Secretary Diokno. Alam mo sa lahat, mawala na mawala, mamatay na kami lahat. Sa kabinete, wag ho yung budget. Ayun ho talaga may sabi kung may pera o wala. Ngayon, pag sinabi diyang meron, maligaya ang tao. Pag sinabi diyang wala, malungkot tayong lahat. Governor Marilo Kayko, Congresswoman Hedinina Abad, Municipal Mayors of Batanes, my fellow workers in government, my beloved countrymen, ikatsadaw ko kay diyan. Wala man ako nakitang maganda. Sana masabi ko kaagad. Naghahanap ako. Yang, we were supposed to be here about October 6 during the first typhoon, right after. Unfortunately, the weather was not cooperating and there was another one coming your way. So we had to postpone the trip. Quite a long time, and now that we are here, may hinahabol na naman kami ng isang bagyo na naman sa likod. You could feel by the wind that's well, it's the weather of this place, but God must have been a purpose in placing you here. You know, the wind currents dito sa ating bayan goes upward from the east to the west and makes a turn somewhere in the Pacific, not really near our coastal waters, but usually it goes up to Japan. But sometimes the tail end of that typhoon, unless there is a direct hit, always passes by Batanes, and that is historical. So yung pinaka-storm-battered ng mga tao sa Pilipinas ay kayo po. So kung anumang hurricane o anumang bagyo dadating sa Pilipinas, kayo ang pinaka-praktisado. Eh, halos buwan-buwan. And God, I said, must have, because you are a resilient race. You have taken it as a matter of fact in life. This is where God placed you, and you have just to make the most of it. But since time immemorial, maliit pa kami, we always hear about Batanes and the almost unending storm that passes by your place. And that is why saludo kaming lahat sa inyo. Were it not for a lesser mortal, wala ng tao dito sa Batanes. Could have migrated to Mindanao, but if you go to Mindanao, there is no storm, but there is fighting, rebellion also. So mamili kayo. But you're always welcome to relocate in Mindanao. There is still space there, but I cannot guarantee that your life will be serene and subdued. So dito, hindi ko na lang natari, sabi, mabutit na lang po nandito si Secretary Diokno actually. Because in my sorties to the provinces, alam mo, do not be offended. Tayo lahat naman. Pagbaba ko sa aeroplano, pera yan. Lahat. Lahat na probinsya. Pagbukas ng bunga niyan, mayor, yung tulay ko. Mayor, yung eskwelahan ko. Kaya kung ari lang, mayroong tiga-sunod. Kaya hindi ko masabi kaagad kung makatulong ako o hindi. So I am not in a position to decide immediately. That's why if si Secretary Diokno wala, naninervyos na ako. Wala akong maisagot eh. But pera talaga ang kailangan natin dito sa Pilipinas. And the only way that we can really improve is through the economy. Na palaguin natin at butihin natin pagdala ang bayan. One of the things that has put us down all throughout the years, the one main reason why government is dysfunctional is because there is graft and corruption. Lahat yan. Lahat na administration, ayaw ko kung sa akin, kung dito sa akin, magkagulo tayo. Because, you know, you do not know me. I come from a city that faces Australia. On a clear day, makikita ko yung mga Australiano doon sa beach. Naka-bikini, naka-shorts. Malayo tayo, from tip to tip tayo dito ngayon. So, ang aking ibig sabihin is, we have been on the onslaught of corruption ever since. Kaya nung unang mga pangako ako, tumakbo ako, eh, hintuin ko ang graft and corruption sa gobyerno. I have the money. Sabi ni Ben, dito sa food, DSWD, dito sa infrastructure facilities, si Mark said, he has the money. Itong agricultural and environmental damage nyo, ang DA may pera yan. Itong communication facilities, we also have the money. We will immediately start to rebuild the infrastructure. Ngayon, mabuti magprangkahan na lang tayo sa problema natin. This has long been, tinatago kasi natin eh. Mahirap kasi dito, ganito. Well, in my city, I was able to correct some things but not all. Pero doon sa siyudad ko, I only give you mga clearances, lahat, electrical clearances, whatever. Basta permit or clearance, 3 days. 3 days. Ngayon, eh ako na ang presidente. Isang departamento, usually it takes them about 2-3 years to process paper. Hindi itong Neda ngayon. Not the new Neda and the Pernia because that guy is good. UP professor yan. He's very bright. I am only giving each department, everyone, lahat, Department of Justice, Department of Defense, 1 month. 1 month lang. Walang pila. Pagdating doon, just give him a shopping list. You produce these things, these particular documents. Pagsabit niya, do not add or take away anything from that list. But rather give him a stab. Kailan siya babalik at kunin niya yung papeles, whether approved or disapproved. Na ngayon, kung agrabyado ka, then you may take it up with my office. Ang gawin ko ngayon, buksan ko ang RPN TV. I don't know what that. PTB4 is that the one? Okay, ang PTB4. And after the news in the morning, I will allot 1 hour for the public to text diretso na sa TV. Complaint against the President Duterte, subject matter, ganon. My papers na bara kasi hinihingian ako ni, ilagay mo pangalan. In fairness to everybody, in keeping with the role of the right to be heard, pagkabukas, pwede siyang sumagot. Doon i-text niya. Hindi po totoo yan. Ready na po ang release ng pera o ready na po yung permit. Kaya naunahan lang ako sa pag-report. Kaya lalabas ka agad. Gano'n. Huwag na tayong pagbulahan. Pag inupuan mo yung papel, dyan nakakaletche-letche ang... Now, ako, I said, I'm coming in from the cold. Hindi ninyo ako kilala. Mindanao ako. Sa awa ng Diyos, nanalo ako. Now, wag na lang yung mga majority votes. Puro naman tayo Pilipino. Do, isipin ko na lang na nag-landslide ako dito. Malapit ako ma-slide doon sa aeroplano kanina pagbaba. Let's not talk about, you know, who reported what and who supported them. Tapos na yan eh. So ganito yan. Kung ano yung pera natin, pakati-hatian talaga natin yan. It will be divided equally. Na walang, ito dito, kontrapartido, wala yan. And as a matter of fact, nandyan mo yan si Mark, pati si Ben, pati si Judy. Hindi kami nag-uusap ng politika at ako'y nagagalit basta yan. I do not allow in the cabinet talking about politics. I do not even want to hear that this should be priority because it's the project of congressman. Wala sa'yo. Alam mo bakit? Nanalo ako, wala akong partido halos. Yung PDP was a moribund party. It was not alive. It was just breathing because there were two members, Senator Pimentel and the father. Of course, the loose organization was there. But it only came into being, again, alive when I ran. Wala akong pera. Wala akong nagsuporta sa akin, mas mabuti. Nagpapasalamat na ako ngayon, wala akong utang na loob. Sa totoo lang. So kung wala akong utang na loob sa isa ninyo, edi lahat ako may utang na loob sa lahat. Because I cannot really pinpoint except for a few persons who helped me financially. But sinasabi ko, I never accepted donations. I just cannot name the names. But mag-isip na lang kayo yung mga contributors na malalaki at yun na sila. At ipapagmalaki ko. I never. Kaya swerte ang diskarte ko na eh, kung matalo, di matalo. Wala tayong magawa niyan. Ngayon, sinasabi nila itong trabaho ko. Maswerte kayo dito because we do not have to talk bloody things. But the Philippines is reeling under the contamination of drugs, and it has reached the 4 million mark. Now, ang masakit sa akin ganito, kasi ako po'y pinagbabatikos at gusto ako ipakulong ng mga ulol, na sinabi ko na, if you destroy my country, I will kill you. If you destroy the youth of the land, I will kill you. Bayan ko to. Mahal ko ang bayan, pati Batanes, kalayo-layo nito. Do not mess up with my country. You know, and it is, hindi dito, but I'll just give you one example. Pera ang pinag-usapan eh. There are, wag lang yung akin, yung 1 million sa akin na yung panahon eh. But I am still counting because there are still surrenderies day to day. At the end of the year, I might make a computation again. But it's going to be 4 million. Noon 7, ngayon 8, ngayon nearing 9 na. Well, wag muna yung akin. Yung sinabi ni Santiago, General Santiago, when he was the PDEA. Sabi niya, there are now 3 million addicts. I'll give you a simple computation. At 200 per hit for 1 day, that is 6,000 a month per person. Times the 12, that is 18 billion a month. Times 12, that is 216 billion a month. Pupunta sana sa pagkain, enrollment ng mga bata, baon ng mga bata, at kung ang tatay ang tinatamaan, it becomes a dysfunctional family. Wala ng pagkain, sabog ang pamilya, and ultimately, isa maghiwalay. If it is the husband or the wife, it will destroy the family. it becomes dysfunctional, ang mga bata hindi na magkapag-aral, ang lahat na. At yung mga kababayan natin, talagang masakit sa akin, bantay ko sa akin, nandoon sa labas na pagkamatay, working their ass to death, para lang makakuha ng pera, magpasweldo, makapag-aral ng mga anak nila dito. At pagdating dito, nalulong sa droga, nadisgrasya ang anak, ni-rape, pinatay, because the criminals were crawling all over the country. Ano pa naman yung patay ngayon? Gusto ninyong bilangin? Hindi nakakalahati yung krimen na namatay ngayon sa nung namatay nung nakaraang panahon. Noon, ang namamatay, rape, bata, tatay sinasaksak, nanay inahatsa. Those were the crimes of the days. Rape ng isang pamilya, patayin lahat. From the daughters to the mother. Ngayon, nagbibilang sila ng 3,000 ng patay. 3,000? Eh, sino nagpatay? Eh, iwan ko. Eh, ako yung tinuturo nila. Look, ganito yan. I'm not trying to offend anybody. Hindi yan ngayon. Puro matitino yan. When I assumed the presidency, I had to fire 6 general for involvement in drugs. Yung mga police ngayon na the number about 150, tawag nila ninja. Hanggang ngayon isa walang baka nagtago dito ang gago. Walang nag-surrender. Kaya nilagyan ko yung ulo nila 2 million each. Ngayon, hindi ko... Ayaw ko kung tanggapin ko buhayan o patay. Pero ganon kalala ang nangyari sa ating bayan. So anong gusto nilang ganon? Gusto nilang ipakulong kasi ako daw ex-judicial killing. Sos Mariosep. Hindi nila alam, nung una, there were cleansing sa kanila-kanila lang. Eh, yung mga generasyon, di pagpatay na yung mga tauhan niya, eh, talagang iipitin sila noon. At saka yung police, yung mga runner nila. Ang anong binatay namin, kami sa gobyerno, wala pa. Mag-umpisa pa lang. So, wala pa kami doon sa 3,000 na yun. Saka, itong mga Amerikanong ka, I learned my story. Sabihin nila na, I am threatening, doon sa iyo, ang ginamit nila, this politician is threatening the criminals with death. There is nothing wrong in threatening criminals to death. By that statement alone, bas ikaw masabi mo, kayong mga kriminal, patayin ko, huwag kayong magdukulong. It is a perfect statement. Na ngayon, gusto nila akong hilain doon for that statement. If it is not a crime in my country, why would you just? Kaya ako sa galit ko, minumura ako. Why? Kasi nung umpisa yan ng yellow talaga yan eh. Dito, yellow yan. Sinaksa na. Remember that it was not an issue against me. It was only after I was hitting the ratings na lumabas na yung mga basura nila Trillanes, yung aking mga deposito. Sorry, Joseph. Kung meron ako ganong karaming pera, hindi mo ako kita dito. Sa edad ko, 71 years old, mamasyal na ako ang paskisaan. Yun ang problema. Yun, doon nila binungos yung black propaganda. At doon nangyari yung sabi na, wala ho ako niyan. Sa totoo lang, I became mayor in Davao City in 1988, I never lost an election until now. Wala talaga akong talo. Pagka-mayor ko, tuloy-tuloy na hanggang pagka-presidente ko. Ngayon, bakit ako naging presidente? Ewan ko talaga, yan ang problema pag-usapan pa natin. Kaya wala akong utang na loob na lahat. Kaya sinabi ko, sa lahat, tayo sa gobyerno, and I will end this talk with you. Okay na ito, may pera kami. I will ask General Alad to to coordinate all the national aid dito. He will come back here para to coordinate. At saka, I will end it by saying na corruption has to stop. I also bind the local government. Yung iba kasi sa BIR, 2 days na lang. Yung iba, online na. Wala nang punta-punta, wala nang follow-up. No problem about that. So I would like the local governments to follow suit, adapt in the most expeditious way the release of documents and papers needed by the... The ideal number of days is 3 days. 2 days. Ano ba wala kang ginagawa dyan? Gawain mo yung trabaho mo. And that goes for the national government. It will not be years. It will only be 1 month for everybody. Walang extension yan. I'm telling you now, let us give the Filipino a respite of all of these years suffering corruption in government. Ngayon, itong law and order, sabihin ko sa inyo, sabi ko walang corruption, walang droga, walang kriminalidad. I will not stop. Masiguro ninyo, itaga ninyo kung saan itaga yan. I will not stop until the last pusher, until the last drug lord is taken away. Now, let me end it by saying, in this quest, kasi hindi naman talaga ako, bakit ako nanalo? Without the money and effective machinery. And I would say, Panginoong Diyos yan. God gave it to me. Alam ninyo yan. Pati kayo nagtaka bakit ako nanalo from you now. And with the largest margin ever of 6 million ang lamang. Why? It was in the messaging. Why? Because I tend to believe now that it was God who gave it to me. And sabi nila, ay yan, mawala yan, i-impeach. Ako, taya ko, honor, buhay, pati ang pagka-presidente ko. Huwag ninyong akong takutin yung mga taga-Manila na mag-rally kayo next year. Palisin niyo. Kasi pag napaalis ako, that is part of my destiny. Na ang destiny ko, ma-presidente, 1 taon lang ako. Ganon yan. So, doon natin masyaba na, doon tayo sa mga newspaper, na warningan ako, magkudita, kasali yan sa destiny ko na kung mapresidente ako ng 2 buwan lang, 2 taon, that is part of what destiny, what God gave me. Hanggang dyan ka lang. Tapos. So ayaw akong takutin niya mga magkudita, paalisin, tapos people power. Ay anak ka ng kasali na yan. Nakasulat na yan. E paano ako nanalo pagka-presidente? Sagutin mo muna yan. Kung hindi mo sagot, ayan. Paano ako maging presidente 2 taon lang? Kasali na yan. Yan sa destiny ko. Yan lang ang binigay ng Diyos sa akin. Paabutin ako 6 years, patay kayong lahat. Maraming salamat po.